Hi, Kuya Pengchu. Shout out. Good evening po. Salamat, Kuya Pengchu. Si Smel, mega shout out. Yahoo! Kumusta na si Smel? Kumusta ka na yan? Nasa ibang lugar ka ata. Oo, sis. Dito ako sa aking kaibigan. So, good show. We wish you success and continue brilliance in your career. Thank you. Diaries, Family's Diary, shout out. Master, shout out. Okay lang, sis. Master Denon, shout out. Kumusta na? Night boot. Mel Alonso, sabi niya Family's Diaries. Kaya pala iba ang background mo. Oo, sis. Nag-live ako kanina, kaso nawala ako. Nakaligo naman na tong alaga nating bunso. Master Denon, buhay ka pa. Ito po, ayos naman. Pasensya na, busy nakaraang araw. Oo nga, nag-live, premiere ako Hinahanap-hanap kita. Char. Magala shout out din sa'yo, Mel, sabi ni Master. Guys, tamsakan nyo naman ako. Tamsak naman, please. Nag-live kasi ako kanina, nawala. Sagot lang guys may tawag ako.
Okay then. Jayla, Okay. See you later. love you. Love you. Later. Miss you more later. Bye-bye. Bye-bye. Hindi ba ako naka-silent, guys? Paengcho, salamat. Opo, nakita ko po. Yung ano nyo, salamat. Kaya hindi ako nakadalaw sa LS ni host kasi nung sunod kasi may nangyari, hindi ko nakakapunta. O, di ba? Akala ko naka-silent. Pagtingin ko, naka-silent, di ba? Paengcho, may galawad siya. Alam mo naman pala, master, kaya wag ka, ano dyan, sabi ni Mel. Sis Mel, salamat. Joke lang, master, na miss kita, sabi ni Mel. Thank you, Family's Diary. Shout out. Thank you, Paengchu. Dito ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko, guys. Okay lang. Master Denon, maganda pa rin. Naman. Salamat, Sis Mel. At napadaan ka. Kumusta na? Congratulations na, Sis Mel. Nag-apply ka na. Sis Alonso, buhay, si Mel Alonso ng buhay ko, sabi ni Master. Reapply. Bakit? Ano nangyari? Ba't reapply? No problem, Master. Master Denon, ikaw naman ang papatay sa akin, sabi ni Mel. May reuse content. Nakita na ba? Ano daw 'yon? Anong reuse 'yon, sis? Ano kaya 'yon? Ano kaya yung reuse mo? Ayo, wag kang ganyan, Mel. Sabi ni Master. Dinala ko na dito yung laptop ko para ano. Live stream tayo. Hindi ko rin alam. Hindi naman sinabi ni Lolo. Ano kaya yun? Nag-upload ka ba ng ano? Hindi mo video? Nag-upload ka ba ng hindi mo video, sis? Katulad ng ano ba? Wala naman, di ba? Hello, Madam Josie, Kadagat, ang tamsakdan, lalal. Salamat po. Pag reuse ba, mababawasan yung WH mo at sub mo? Hindi naman. Bakit si Mel? BJ Lalabs Damigawa. Thank you, Madam Josie. Alam mo sis, may doble akong na-upload. Pero sa akin lahat yun. May na-doble ka. Ah, yun siguro. Sis Mel, siguro yun. Mega lang shout to all guys, sabi natin Josie. Thank you Madam Josie Katagatan. Salamat. Wala naman nabawas, sabi ni Mel. Hindi lang siya ma-apply for monetization. Master, kaya yung in-upload mo na hindi mo video, yun ay reuse content.
In-erase ko na sis. Okay na yan. Kasi may makuha ko sa FB upload ko sa YT. Yun na yung reuse content. Yung reuse content. Lalo pag hindi sa atin. In-erase ko na. Oo, para makita mo talaga yung oras mo. Yung oras mo talaga makita mo. Si Dali monetize na. Ganun ba yan sis? Kahit mga upload sa FB na ina-upload sa YT, consider na reuse. Pag hindi mo video, hindi ko alam kung ang alam ko naman kasi hindi mo video eh. So, ang gawin mo, upload mo muna sa YT mo, tapos upload mo sa Facebook mo. Sa akin naman ang video ko yun. Nagtanong ka ba, sis Mel? Nagtanong ka ba sa kanila, kina kuya, kung okay lang ba yung, kunwari yung video ko sa Facebook, i-upload ko sa YT? Tinanong mo sana. Yung mga kinukuha mo sa sa video nung 'di ba, kumuha ka ng video doon sa kay Boy Tapang. Ayun, reuse content 'yun. Hindi siya pwede. Hindi ko natatanong sis. Tanong ko nga si Chels. Oo, sis. Tanong mo si Chels kasi sila na yung matagal. Sila na yung madaming nagtatanong sa kanila. Tapos balitaan mo kami. Tamsak sabi ni Mother. Pwede archive na lang yung video ngayon. Sabi ni Master. Mas smarte kasi si YT. Kasi sa kay Facebook. May gala siya at sa lahat. Sabi ni Kaden. Kasi si Chels, hindi re-apply rin. Sa September 6, reuse rin. Ano yung reuse niya? O, tanong mo. Ang bilis naman. Randy M1, mega loud shoutout. Yahoo! Thank you. Ano kaya yung niya, reuse niya? Randy, salamat sa iyo, tamsak. Ayan, si Randy na ba ng kanyang bahay? Tuloy lang, self. Randy, dito ako. Huwag nakalimutan. Tamsak. Tamsak naman dyan.
Mami Kaden, Megalot shoutout. Mel, Megalot shoutout. Randy, done na sa iyong pa-exercise? Tamsak, done na po. Ayan, Randy M, done na. Master Denon, Megalot shoutout, sabi ni Kaden. Sino yung gusto may pagpalitan dyan ng 5-5? Magpagpalitan na kayo dyan, guys. Hello, Randy M1, sabi ni Kaden. Where's your slipper? Lima, sino palitan? Ayan si Kaden, Randy M1. Palitan kayo. Sidi, you're not allowed here. Go there. You're not allowed. Kids are not allowed. Go there. Musta po? Ayan. Palitan kayo dyan ng alagad. Yan si Kaden. I-ask ko yan. Musta ate Kaden? Sabi ni Master. Ilan ba na ni Mami Kaden? Sabi ni Mel. Ayos lang, Master. Ayos naman po ate Kaden, sabi ni Master. Nako Mel, marunong na yun gumawa ng alagad niya. May 10, may 20 ata alagad niyan. Hindi ko ma-delete yung binaba ko. Ano ba yung binaba nyo? I-delete ko na lang po. Hindi pwede. Ikaw mag-aalis. Bakit hindi maalis? Ikaw to maapay ni Kwa Maajay. Aba, iba rin si Mami. Oo, si Smell. Dalawa na ang ano niyan. Dalawa na ang kanyang cellphone. Gumawa dun sa ano niya. Sa isa niyang cellphone, di ba, may 10. Doon sa isa niya ulit cellphone, 10. Makipag ano yan, palitan din. Makipagpalitan din niya ng alagad.
Napaliguan ko na kasi yung napaliguan na kasi yung alaga, kaya doon lang sa loob. Doon lang sila. Naalis ko na. May 10 dun sa luma, may 10 dun sa bago. Iba din. Oo, si Smel. Pasali ako, Zep TV. Hello, Zep TV. Mega loud shoutout. Bigit kalembang lang kay host, please. Ayan, may jacket ka na. Sa may mga alagad dyan, pwede kayo magpalitan ng alagad, guys. May jacket ka na, Zep. Yung mga bahay nyo. Pasukli na lang ako, sabi ni Zep TV. Sige, saglit lang Zep TV, ha? Nandito na ako sa iyong bahay, Zep TV. Zepoys vlog, Zepoys. Dikit kalembag, Zepoys. Pangbata ba to? Walang ayan. Dan na, Zep. Ate Bayaway, you change. Monica na anak, Mel, sabi ni Mami. Yung may alagad dyan, pwede kami pagpalitan, guys. Daddy Alex, kailangan mag-LS. Aba. Para mapalitan ko naman yung pa-member mo dyan. Ate, your dirty clothes, ate, ha, please. All dirty clothes in the basket. Hindi pa po, Mami. Megala siya, Mel. Yaw, sabi ni Alex Alarcon. Ayun, no. Kailan ka maglo-live stream, Daddy? Salamat, Tita Mel. Bukas mag-LS ako. Tinatapos ko lang yung motocheck. Malapit na. Baka bukas okay na yun. Yahoo! Daddy Alex, may shoutout. Sabi ni Mel.
May siya Tita Kaden. Maulan dyan sa inyo loading ka. Opo, Daddy. Maulan po. Lakas ng ulan. Namasyal yan si Inday. Alis sa Larcon. Nasa BFF niya sa Tayug. 3 days na siya doon. Bukas, Daddy Alex, mag-livestream ka. Anong oras po? Sabihan niyo po ako. Magkano po ang membership? Daddy, magkano membership sa inyo, Daddy? Daddy, gusto niyo magpa-entry doon sa ni tawag dito? Jennifer Vlog, 600 daw. Bronze pa lang, sabi ni Ismail. Talagang may tuwad pa sa 4 na viewers natin, tsaka 5. Tinuwaran pa talaga ako. Anyari? Sino kayo nagtuwad? Gusto yung hulaan? Sino nagtuwad? Grabe, mahal naman. Paano tayo papamember niyan sa Ismail? 600. Daddy Alex, isang set na yun ng panty. Hulaan natin, sabi ni Will. 4 na 3 na lang kayo. Yan, may tuwad pa ako. Anyari? Baka nagkamali lang siya ng thumbs up, sabi ni Kaden. Grabe naman yan. Bahala na si Daddy, mag-BG na lang ako sa kanya. Daddy, baka 500 yan, aba. Umalis ka kasi may baguhan dyan kanina, kaya tinawaran ka. Lagyan mo ng alagad yan para mawalan ng tuwad. Buti alam mo, host. Host! Yes! Buti alam mo, host. Shout out! Tusok! Ayan, may jacket ka na. Si Daddy. Ba, mamimili sis. Nakaalit ng price? Oo. Siya maglalagay kasi ng amount or ano. Hello, pa-jacket naman po, host. Dikit sa'yo. Sige, baba kayo ng bahay dyan. Miss Tin, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan, idikit kalembang mo na yan kay host. Palitan ko. Baba ka ng ano. Buti alam mo. Ano tuloy. Ano. Palitan natin yan. Maraming salamat po. Sige, Miss Tin, baba ka ng bahay mo dyan. Idikit kalembang mo lang yan kay host. Huwag lang kakalimutan. Buti alam mo, baba ka ng bahay dyan at palitan natin. Tamsak. May payo daw, host? Yes! Oo, ay dahan kita. Walang problema. Unahin ko na si Sige, baba mo dyan. Kasi dito ako kay Miss Tin. Huwag lang kalimutan. Pinoy Store. Andito po ako sa inyong harang. Pinoy Store. Bakas lang. Po guys, balikan ko kayo. Sabi ni Miss Tin. Harang po sa iyo, Miss Tin. Tsaka Tamsak 996. The Edlin, shout out.
Ito po, host. Sige, sige, buti alam mo, host. Baba mo po. Dan na sa'yo, Sir Pinoy Star. Dikit kalembang din po. Thumbs up. Salamat. Sa iyo po, thumbs up dyan. Hmm? Upstairs or downstairs? Upstairs. What downstairs? Thumbs up. Breakfast tayo, start vlog. Sis Megalot, shoutout. Miss Tin. Buti alam mo pa, Sukli host. Dito pa ako sa inyong bahay. Braveheart. Shout out. Dito ako sa inyong bahay. Nood lang ako ha. Work ako maya-maya. Thank you, sis Historic Vlog. May nagselo sa'yo host. Yes, sis. Historic Vlog. Buti alam mo on the way. Andito ako sa iyong bahay, Braveheart. Nood lang ako. Oh, salamat po sa dalawa po binigay ko sa iyo. Sige, Miss Tin. Bigyan pa kita. Inayudahan ko lang si Braveheart. Para pag nagpalit ako isa. Braveheart Dan, sabi ni Miss Tin. Ayan, Start Vlog. Dumawa ng bahay po. Three minutes, Braveheart. Dikit kalembang po. Dikit kalembang, Braveheart. Palit ako, bigyan din kita, Miss Tin, ng isa pa. Buti alam mo, host. Buti alam mo, Braveheart, pwede ka may pagpalitan dyan. Tumaya ko sabi ni Alex. Sinong gusto may pagpalitan dyan ng 10-10? May gusto may pagpalitan dyan ng 10-10, guys. Magpagpalitan kayo. Papin na lang, ho. Sige, sige, maya-maya, buti alam mo. Tita Mel, ito dikitan mo, Braveheart, Alex Alarcon, andyan siya para suklian ka. Dikitan mo yan, member natin yan. Dikit ka lembang ulit, Braveheart. Sa iyong mansyon. Pinanood ko rin, ha. Yan. Buti alam mo si Alex Alarcon, dikitan mo, andyan siya para suklian. At saka tong si Kaden. Sa mga gustong magbingo dyan, merong granila si Jennifer Vlogs at saka si Madam Risa Faye. Dikit kalembangin nyo lang. Dan kalembang all Miss Tin, sabi ni Kaden, alagad 1. Magpalitan na lang kayo dyan, guys. Ayan, buti alam mo, host. Ayan si, Kaden. Pwede ka may pagpalitan dyan. Buti alam mo, host, on the way sa bahay mo, sabi ni Alex Alarcon. I-shoutout mo lang yung Dan mo, buti alam mo.
Si Stork Vlog, patamsak na lang ako sa kanyang bagong upload. Sa kanyang Galaxy. Ayan o, Galaxy tab. Sana all si Stork Vlog sa Galaxy mo. Risa Dan, sabi ni Buti, alam mo. Dan na sa nakapin host, sabi ni Buti. Alam mo. Si Stork Vlog, ganyan ba siya? Ito, dikita niyo po si Alex Alarcon. Diyan po si Risa K. Dan ka lemang all, buti alam mo, pasukli, sabi ni Kayden Alagad. Guys, magbalik kayo guys. Sana all may tab dan. Sabi ni Buti alam mo, ayan. Buti alam mo, dan na si Kayden, tsaka si Alex Alarcon. Balikan mo na lang sila yung binababa ni Nightbot. Kayden at tsaka Alex Alarcon, please. I wonder how, I wonder why. Asan ka host? Tayo Pangasinan. Kayden Dan, sabi ni Buti alam mo host. Dan na siya sa'yo, Buti. Buti alam mo, dan na siya sa'yo. Nagdan siya sa'yo kanina. Buti alam mo. Si Buti alam mo pala. Alex baba. Buti alam mo yung binababa ni Nightbot dyan. Yung Alex Alarcon. Siya yan. Yung Alex Alarcon. Siya po yan. Oh, magandang dilag. Daddy Alex Alarcon Dan, sabi ni Buti. Alam mo. Gawa nga ako ng ano ko pala. Badge natin dyan. Gawa tayo ng bagong badge. Ay, nanang kalawakan. Oh, magandang nilang. Buti alam mo ko, salamat. Magandang dilag. Daddy Alex, salamat po. Asa na si Tita Mel? Ewan ko ba, Daddy?
Daddy, magkano yung pa-member mo? Yung presyo ng membership, Daddy, ha, mag-isip ka ng mabuti. Pag-isipan mo ng mabuti. Kasi hindi na siya napapalitan. Hindi siya napapalitan. Kaya isipin mo mabuti yung price na gusto mo talaga. Ilan daw kulang ni Melhos? Hindi kulang, Daddy. Magre-reapply siya. Tapos na siya, magre-reapply. Nasa 50 pataas. Hindi. Di ba, yan? May bronze, silver, gold yan. Platinum. Ayan. Meron ka na bang membership, Daddy? May join button ka na? Daanan ko nga yan. Patingin ako. Meron na host. Ayun nga, Daddy, oh. Sige na, Daddy, mag-live ka para Kailangan mo mag-live, Daddy, para Yan ang iwasan natin dito sa di ba, Monica na. Katulad niyan, di ba, may nagpalipad sa akin. Yung pinalipad, kinalahati ni Lolo. Kalahati lang yung binigay sa akin kasi may CPR ako. Kaya hindi ko alam yung ginagawa ng iba eh. Kung paano yung copyright. Sayang kasi. Balik ako host, PM lang si Motocheck kung okay na yung WH niya. Thank you, Daddy Alex. Sige lang ating nadarama. Ako din meron sa CPR. I-mute mo lang, Daddy. I-mute mo na, Daddy. Pwede na i-mute yan. Hello, Jake Morales Vlog. Checkpoint. Thank you. Salamat sa iyong pa-checkpoint. Hindi ko na siya mate sabi ni Alex. Hindi ko siya ma-mute. Hindi mo na siya ma-mute, Daddy. Replace. Ba't na-remove? Tusok! Salamat, Sis Jen. Mega loud shout. Balik ako. Sige, Daddy.
Inday. Guys, patamsak naman ako sa premiere ni Jennifer Vlogs. Ay, premiere. Grand LS sa September. Ngayong September, patamsak po ako. Sa kanyang Grand LS. Inday, salamat Bistag. Ay, ba't dalawa yan? Isusi po. Balik ako mamaya ha, kasi mag-start na rin frame ko. Sige. 2 hours, no? Oo. Guys, puntahan natin si Bistag. Mayroon kanyang premiere. Randy Tilikan. Shout out Randy Tilikan. Thumbs ako. Salamat, Randy. Kumusta na? 2 minutes frame ko na. Ayan. Sige, Bistag, puntahan namin. Kumusta na? Jake Morales, malapit na. Pag 7 na lang ang makaraan na. Ano? Makaraan? Stay with me. You're going to stay with me. You're going to say about Sharon. Okay na si Motocheck WH na kailangan niya na lang ng daw sabi niya, mag-delete. Okay na? Ang bilis naman dali, Alex. Hello, host. Megalacha Jake Morales. Shout out. Ang galing naman, Daddy. Ang bilis yan, ah. Daddy, yan na lang yung gawin mo. May kilala din ako niyan. Nagagawa. Ano? Pinapatag dito? Benta niya WH. Sis Jennifer, siya. Sorry po. Gawin mo ng business, Daddy. Sa mga gustong mag-ano. Maka-ano agad, di ba? Jake Morales, nandito ulit ako sa iyong bahay, Jake, na matry nga muli magluto ng ginataang papaya. Ay, sarap. Sana all. Jake Morales. Ang usapan ba? Magkano ba?
Hello, Engine TV. Hello, host. Magandang gabi po. Hello, hello. Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan. Dikit kalembang kay host, please. Jake Morales, dikit kalembang. Kapagod lang. Kailangan tutok sa computer, host. Sakit sa mata. Oo nga, daddy. Tamsak sa'yo, host. Yes, Engine, may jacket ka na. Dikit kalembang lang kay host. Palitan ko yung dikit kalembang mo sa akin. Wala naman. Kaway-kaway sa mga gusto makipagdikitan dyan. Jennifer Vlog Tamsak, sabi ni Jake Morales. Sino ang may alagad sa inyo dyan? Palitan kayo. Gusto nyo? Gusto nyo magpalitan dyan? May 5-5, 10-10. Isa lang host. Lakas ng kulog dito. Naku, daddy, pati rin dito. Hello, Jusel, Lupit. Andito po ko sa inyong bahay, Jusel, Lupit. Happy 1K subscribers. Thank you very much. Very much sa support ninyo, guys. We love you. Jusel, Lupit, dito ako sa iyong bahay. Dikit kalembangin nyo na yung nakapin. Mayroon niyang graneles. Randy Tilikan, thank you. Dito sa Bataan, lakas ng ulan. Ayan, dikit kalembang Jusel, Lupit. Salamat, Randy Tilikan, sa iyong paharang. Dikit kalembang sa iyo, Jusel. Sa iyong 1,000 subscribers. Masaya talaga pag naka 1K, guys, no? When you call my name and try to explain, I just hope I have a mind about change. It's like I'm Can you mention it? Ayan, si Rani Tilikan, nagbabala na kayong tahanan. Lablabin nyo rin, guys. Puntahan ko, Randy, yung binaba mo. Yes po, sobrang saya po. Dana ako sa'yo, sis Engine. Randy Tilikan, dito ako sa iyong bahay. Mas nauna ko pa lumaki ng bahay, Randy.
Mas nauna ka pa lumaki ang bahay. Oo, host. Monetize ka na, Randy? Ba't wala ka pang join? Randy, tilikanda na po sa'yo. Pasukli na lang sabi ni Engine TV. Ayan. Maglablaban na lang kayo dyan, guys. Sinong gusto may pagpalitan dyan ng alagad? Tamsak na, Randy Tilikan. Sa iyong bahay, dikit kalembang na sa aking alagad. Randy Tilikan on the way, sabi ni Jake Morales. Hindi pa. Ayan guys, Randy Tilikan nakapin po. Lablabin nyo na. I'm back. Ayan, Engine, unahan mo na yung mga mga binababa ko. Andiyan sila para magsukli. Welcome, Bistag. Salamat. Sir Paul Louis, shoutout. Sir Paul Louis, shoutout. Kumusta na po? Thank you. Ito host, naka-duty pa. Nako, mamaya ka no, alas 12 yan, Sir Pulube. Ay yung LS din. Alas 12 ka, di ba? Anto ka na host oo nga yun. Isang oras pa lang tayo. Sana makadalawang oras tayo, 3. Thank you. Sige lang, Bistag. No problem. Bakit? Here. Come help me. They will have it on here. What? Sis Jennifer, thank you. Guys, may granela si Jennifer Vlogs. Nandyan po binababa ni Nightbot. Dikitan nyo na po. Tamsakan po. Here lang, Nood TV. Saan kayo pupunta daw? Ayan, Sir Pulubi na ba ng bahay? Si Kayden. Mababahay
Kalods. Ito po, si Kaden. Ang alam ko, dikit kalembang mo na to eh. Jake Morales, sana tilikandan pulpak na in your house. Ayan, Randy, dan na sa'yo si Jake Morales. Kaden. Dating dikit ako sa Lods. Oo, Randy, dating dikit mo yan, si Mother. Hello, Sir Puluwe, mega shout bro, sabi ni Jake Morales. Mami Kaden, mega shout, sabi ni Sis Jennifer Vlogs. DJ Joanna Sagayno. Ay nako, Sis Jen, ang tagal. CPR pa rin hanggang ngayon. Hindi siya ang tagal niya mag-process. Kita mo ikailan na ito? Ikailan ko na to na mute? Ang tagal. Inoff ko na yung monetization yan. Nagsawa ako. Ayun checking pa rin siya. Ang nakuha ko lang dito na nagpalipad si is $5.31. Hinati niya. Hindi buo yung nakuha ko. Post na sa nakapin, sabi ni Randy Tilikan. Ayan. Thank you, Randy. Ayan, Sir Pulubeda na sa si Randy Tilikan. Guys, patamsa ako sa Granel S ni Jennifer Vlog sa darating na September. Diyan po yun, binababa ni Night Boot. Harang ating Papa Teddy, mega loud. Shout out Papa Teddy. Yahoo! Salamat po Papa Teddy. Papa Teddy, thank you sa iyong paharang dyan. Thumbs up ko, salamat.
Salamat po. Host, nakapintam sa ako, dating dikit host. Sabi ni Rani Tilikan. Salamat. Antok na si Oh, ano? Inandok na. Ilang beses ako nag-live ngayon? 3 beses ata. Pero 1 hour lang. Hindi naman ako pwede doon sa loob ng maingay, yung mga bata. Eat kasi. Excuse me po. Guys, si Papa Teddy nakapin. Sino yung mga hindi nakadikit kay Papa Teddy? Lablabin na lang po. Dating dikit sa nakapin. Sabi ni Sir Pulube. Salamat. Ang tagal ma-mute yung CPR ko. Thumbs up dikit na ako kay Papa Teddy dati, sabi ni Jake Morales. Salamat, Jake Morales. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. When the nights are long, there is no guarantee that this life is easy every night. And the snow, not tonight. I look at you. And the wind, floating and showing again. It's tonight. Kantaan mo kaya, host? Ay nako, kuya Sir Pulube. Ang dami kong CPR nung kumanta ako. Kala ko madali lang, ang dami pala. Ang hirap pala pag mandaming CPR. Hindi ko alam kung paano i-mute. As in, ang dami hanggang ngayon, sa processing pa rin hanggang ngayon. Processing pa rin hanggang ngayon, yung natin. Ewan ko ba? Nag-off na ako ng monetization niya. Madali lang, host. Ako nga, host. Ganun din. Ang dami, 10. Ewan ko sa akin ang hirap. Hindi ako, hindi sabay-sabay isa-isa. Tapos, processing nakalagay. All music mo na. Kana kaagad. Paano? All music paano? Hindi ko alam eh.
details, di ba? Paano pag all muse? All. Paano pag all? Pulubi vlogger, dan na ako sa'yo. Ayan, Kuya Pulubi, pabalikan na lang si Roddy Tilikandan na sa'yo. Ba yan? Di ba punta ka sa mute? I-check ko ulit kung paano yung mute all. Ayan. Sir Pulubi na sa'yo si Randy. Nagpapala kayong tahanan. Daddy Alex, salamat. We will give to poor people, okay? Radyo Tilikandan na kapatid, sabi ni Sir Pulubi. Maulan dito guys, sa inyo ba? Maulan din. Ako dito maulan din. DJ Julel, Sagayno Remix.
Dito maulan. Sana all maulan. Oo nga, no? Saudi, no? Saudi ba? Saudi. Bansang tigang. Ang bansang tigang, nasabi nila. Ay, Abu Dhabi. Sinabi ko pa host. Noon nagpapalit naman siya ng, pag nagpapalit kasi ng weather yan, dapat umuulan, di ba? At least once a year. Once or twice a year may ulan, di ba? Pag umulan na, ibig sabihin, mag-winter na. Jake, baba ka ng bahay mo dyan, Jake Morales, baba ka ng bahay mo. Host, may bansang tigang eh. Ano naman ang pagkain ng mga tigang? Gulay. Bawal kayo ng karne, di ba? Gulay. Nako guys, ano pa, wala pang 400 pala si Jake. Ay, dahan lang namin ha. Gulay kasi, bakit? Kasi bawal ang karne, bawal ang flesh. Kaya gulay lang. O baga ano, vegetarian dapat. Oo, may ano nga dyan, supermarket, di ba? Ayudahan ka namin, ano, Jake Morales, ayudahan ka namin. Tignan ko yung mga ibang hindi dikit sa'yo, ha, kasi alam ko, dikit ko na to lahat sa'yo, eh. Gawin ko na 400 ko. Daddy Alex Alarcon, shout out. Dikit ko na to lahat kay Jake Rosales, guys, eh. Yung masipag mag-ano dyan, mag-ayuda. Ay, ito. Ito, Jake, hindi ko pa nadikit sa'yo. Na-try muli magluto. Salamat, dalawang beses na naging 400 yan, pero bumaba. Wala bang ring sa ngayon, host? Kaya nga, daddy, alam mo pares tayo ng number kagabi. 10 tsaka 40 talaga hinihintay natin. 10:40 ba 10:30? 10:40, di ba? Andito ulit ako sa iyong bahay, Jake. Dikit ka lembang. Thanks, Sir Puluwi Vlogger. God bless. Ayan. Tignan kayo iba kung ano, alagad sa'yo na hindi pa dikit.
Ito, Jake, dikit ka rin mo ulit sa akin alagad, pinapanood ko lang. Salamat ho sa ano man. Panoorin ko muna ha. Dan kalembang all Jake, sabi ni Tacy, Flopo. Dikit kalembang all sa'yo, Jake Morales. $402 ka na. 404 ka na, Jake. Ayan. Hello, Danny. Danny Cole, thumbs up host. Ayan. May jacket ka na, Danny Cole? May jacket ka na, salamat. On the way, Tacy.
Nako, si Kaden yan, Jake. Kung hindi mo pa dikit yan, ito. Kaden, ang kanyang main channel. Ayan, si Danny Cole. Napupa na kanyang bahay. Danny Cole, shout out sa'yo. Good evening. Ayan, si Danny Cole ay may 5 subscribers pa lang. Bagong-bago yung kanyang bahay. Dikit kalembang na sa'yo, Danny Cole. Is that main channel mo ba yan? Or alagad mo siya? Oh, host main ko. Nako, baby pa. Baby pa yung bahay ni Danny Cole. Bago pa us gawa, Danny Cole, gawa ka ng video mo at least 2 minutes, 3 minutes ganyan. Tapos gawa ka ng alagad mo para hindi nagbabawas yung yung main channel mo. Gawa ka ng alagad. Yung alagad mo kasi siya yung gagamitin mo pang dikit kalembang pag namamasyal sa mga live streaming. Kasi pag yung gamit mo is main mo, tapos nakipagdikit palitan ka, mas madaling lagi siyang nalalagas. So, ang gawin mo, gumawa ka ng alagad mo, yun ang iikot mo, tapos yung alagad mo mismo ang magbababa ng bahay mo, hindi yung main channel mo magbababa ng main mo. Para iwas ang lagas. Pag may alagad ka na, punta ka dito, dikit kalembangin kita lahat ng alagad ko. Kasi pag dinikit ko ngayon sa ito, baka malagas. Baka malagas lahat. Pero nadikitan na kita. Balik ka dito. Basta mag-ano ka ng alagad mo. Dapat may alagad ka. Para siya magbababa. Dan Kalembang all, Danny Cole. Bigay ko sa'yo lahat ng alagad ko. Para hindi ka baba ng baba dyan ng bahay mo. Buti kung yung mo. Or mag-type ka na lang ng TEF. Ito, type mo TEF, TF. Danny Cole, mag-type ka dyan ng TEF, TF. Para si Nightbot magbaba ng bahay mo. Ayudahan kita. Mega Venfox, shout out. Hello, Venfox TV. Shout out sa'yo dyan. Ito yung bahay ni Danny Cole. Guys, sa mabubuti ang puso dyan, padikit kalembang naman kay Danny Cole. Nakapina. Yan, Danny Cole, dikit kalembangin mo lang yung mga binababa ni Inday Tef, ha? Dikit kalembangin mo lang yan. Shout, Venvox TV. Mabuti po. Kumusta na? Dagang salamat sa imong tanan. Salamat, Venfox.
Daisy, na sa'yo, idol. Saan mo siya binalikan? Ano, Danny? Ito yung main channel ni Daisy. Binababa ni Nightbot. Yung Kaden and Anastasia. Yan yung kanyang main channel po. Pangalawang dikit kalembang ko sa'yo, Danny Cole. Ben Fox, salamat. Kumusta na? Kumusta na? Maulan ba sa inyo? Maulan din dito sa amin. Susi po. Ayun, sir, pulugin na muna kayong bahay. Maulan dito, kapatid. Dito din po maulan. Everyday po ang ulan. Hapon. Naulan po. Lagi po yan. Danny Cole on the way. And Danny Cole, asan ka na? On the way na sa'yo si Jake Morales. Sweet Peachy Cooking din na sa'yo. So, dikitan mo, Danny Cole, oh. Binababa ko. Salamat. DJ Sean Jake Morales, tapos na ako sa'yo, idol. Kanina pa, sabi ni Danny. Jake Morales, Sagayno.
Ben Fox, Dan, sa'yo idol, pasukli po, sabi Danicol. Danicol, dyan ka lang ha, nag-ayuda ako sa'yo eh. Nag-ayos ako doon sa doon sa kwarto. Nagkakagulo sila doon. Sabi ko, akala ko nun ba't sila nagkakagulo. Yung pala nagtutupi. Tutupi sila ng ano. Danicol, dito ako sa iyong bahay. Danicol, kung hindi ko nadikit to sa lahat, balik ka sa akin pag naka-live ako suklian kita. Ayudahan pa rin kita kasi baka maya-maya mag-out na ako. "44 seconds lang to. Nandito ako sa iyong bahay. Yan, dikit ka lang bang sa'yo. 10 ka na. Yan. Danicol, 10 ka na. 10 na ang iyong bukas ulit para hindi mabigla. Bukas ulit. Host, may bakas ako sa'yo, host. Dikit ka lang bang nakita, host? Thank you, Danicol. Danicol, dinikitan kita, ha? Inayudahan kita. Tapos yung mga iba ko, ibibigay ko sa'yo sa susunod na pagkikita natin ulit para hindi lang siya mabigla. Tapos gawa ka na rin ng ano mo, ha? Gawa ka na rin ng iyong alagad. Para ang magbababa ng channel mo, yung alagad mo, hindi yung main channel mo, ha? Pwede ka naman din mag-type dyan ng TEF. Pero syempre, lahat ng pupuntahan mo, walang night boot. Lahat ng pupuntahan mo, hindi naman naka-night boot. Tapos pag nag-type ka dyan, hindi yung automatic. Yung iba, ha, hindi automatic na bababa yung bahay mo. Maliban na lang sa mga nag-live stream na ganun yung magta-type ka ng mga pangalan nila, automatic na bababa yung bahay mo. Kaso lang, pag nag-iikot ka, yung iba kasi walang night boot. Sayang kasi pag main to main, mahirap talagang makabuo ng banana. Host, balik ako sa'yo, host, bukas, host. Sige, Danicol, ha? Ano ba bukas? Thursday, oo, Thursday. Bigyan ulit kita. Gawa ka na ng alagad mo. Pag ka na lang mag-add account ka, tapos mag-upload ka lang ng at least 3 minutes. 3 minutes lang. 3 minutes na Okay, salamat host. Wala naman po. Basta pag nag-upload kayo at 7.5 to 8 minutes para pag sakaling monetize na kayo, papasukan nyo ng ads. Pag mga short kasi, hindi yan papasukan ng ads. Pag mga short video, hindi siya papasukan. Ayun sumunod na yung bakuna. Magpabakuna na rin kayo, guys. Guys, magpabakuna na kayo kahit Sinovac yan. Makakatulong din yan. Less, nga ang Sinovac less, side effects. Hindi sumakit yung ulo ko, hindi ako nilagnat. Pag may chance, pabakuna na kayo, guys. Huwag kayo matakot. Basta, i-condition nyo yung sarili nyo. Vitamin C kayo lagi. Basta ang vitamin C nyo is 1,000 mg per day. Yan po ang maximum nyo. Per day po, 1,000.
Okay, host, gawa ko. Salamat. Hintayin ko lang mag 2 hours. Baba na rin ako. Jake Morales, ayan. Yung iba kong alagad sa'yo, Jake Morales, dinikit ko na rin ha. Yung halos ibang alagad ko, Jake Morales, nakadikit sa'yo. Salamat sa iyong paharang dyan, Jake.
Hello, pretty boy official tamsak. Ayan, may jacket ka na. Salamat. Dikit kalembang mo na yan kay host para suklian ko yan. Yung dikit kalembang mo. May jacket ka na. Baba ka ng bahay mo dyan. Dikit kalembang mo na yan at suklian natin yan. Paayuda naman ho. Sige, pretty boy. Dikit kalembang mo na yan sa akin. Suklian ko. Baba ka ng bahay dyan. Dikit kalembang lang. No, I cannot use my phone. I couldn't use my phone. Yes, I cannot use my phone. You know, so I can use my Tapo kayo na bahay, pretty boy official. Pretty official, dito ako sa iyong bahay. Oh, stop opening and closing the door, CD. Andito ako sa iyong bahay, ano, pretty boy official. Shadow boxing. Balik ka ulit bukas, dikit kalembang ko yung iba kong alagad sa'yo, ha? Dikit kalembang na ito. Bukas ulit. Bukas ulit. Salamat, everyone. Paalam. Good night na. Good night na po. Pretty boy, balik ka bukas. Ayudahan kita. Na binigyan kita ng isa, ha? Salamat.